Yo yo, what's up? Good morning, good morning, good morning. This is Ziceron Cloma, aka Zeronix TV on the mix. So for today's video is magba-vlog ulit tayo. So mukhang matagal na tayo din nakapag-vlog. So ngayon mag-vlog tayo ulit. Okay. So di ko lang to tatanggalin yung mask ko kasi bawal to pag nasa public places ka. So ganito lang tayo mag-uusap. So bakit ba ako nagba-vlog ulit? You know why? Na-inspired ako sa classmate ko na si Lebian. So this year nag-boom siya, nag-boom yung YouTube channel niya from February, starting February hanggang ngayon 104,000 subscribers na siya. Ayan guys, subscribe niyo siya, si Lebian. Lebian yung pangalan ng YouTube channel niya, ilalagay ko lang sa screen. So ayan, subscribe niyo siya. So nga pala guys, may tanong lang ako. So I need your suggestions. So bala ko kasi palitan yung YouTube channel ko na pangalan sa Zeronix TV, or sa totoo kong pangalan na si Ziceron Cloma. So comment nyo lang sa baba kung papalitan ko ba or hindi. So I need your suggestion guys. So malapit na tayo sa Chochukang Interchange. By the way, dito na ako sa Northfield Condo, kung saan nakatira si Jilay Gisolga. Dito nakatira dati si Jilay Gisolga. Ayan, ito yung YouTube channel din niya. So subscribe niyo siya. Wala na siya ngayon, doon na siya sa Pinas. Nag-resign siya sa trabaho kasi nag-focus siya sa family niya, especially sa anak niya na si Kinkin. So bye Jilay, alam ko mamimiss mo to. Dito ka nakatira sa Northfield. Yan, so malapit na tayo sa Chochukang Interchange. Pagkarating natin doon, kakain muna tayo, tapos diretso na tayo doon sa may shop. May bibilhin pa ako, tapos pumunta tayo sa city. Alright. So guys, dito na ako sa Funan Mall. Punta tayo sa loob at magbibilin tayo. So guys, dito na tayo sa Q-Click shop. So may bibili na tayo ng tripod. Alright, let's go, let's go, let's go. So guys, nakabili na ako ng tripod. So i-unboxing natin ito mamaya. See you at the Mirror Lion Park. Alright. So guys, malapit na ako sa Marina Bay Sands. Yan, kikita niyo yung view dito. Ito yung plaza nila. So guys, dito na tayo mag-unboxing sa binili kong bagong travel tripod. So ito guys is Peak Design Carbon Fiber. So medyo mahal-mahal yung presyo dito guys. Solid naman. So tara, i-unbox na natin. Let's go. So bilis-bilisan lang natin
unbox nito kasi magsushoot pa tayo dun sa may Merlion. So quick ano lang tayo, quick unboxing. Open lang natin. So nabili ko to siya sa halagang 969 Singapore dollar. So kayo na bahala mag compute kung magkano sa Pinas. So ito yung pouch niya, yung lagayan niya sa ano para di magasgas yung tripod. Ito. Yan. Ito lang kaliit. At saka yung weight niya is 1 point something, 1 kilo something, 1.1. Magaan lang siya guys, magaan lang siya at saka fit siya dito. Kaya ko to binili para dito sa bag ko. Ayan. Ganda dito ngayon mag-shoot guys kasi konti lang yung tao. Ayan, may nagja-jogging. So guys, nag-start na ako mag-shoot. So ipapakita ko na lang yung mga na-shoot ko dito around this Marina Bay Sands. Alright? So guys, kakatapos ko lang mag-shoot. So ngayon ay uuwi na ako sa bahay. Then naglalakad ako papuntang Blue Line. Dito pa ako sa Marina Bay Sands. So sasakay ako ng train Blue Line Station from Marina to Bukit Panjang. So hanggang dito na lang tayo guys kasi gutom na ako. Tapos gabing-gabi na. Tapos malayo pa yung biyahe ko papunta sa bahay. So sa mga di pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo at saka i-click nyo lang yung notification bell. Alright, bye bye guys, salamat.